Ilocano, dito na naman si Danny Boy Ilocano. Magbibigay na naman ako ng panibagong recipe sa araw na to. Pero bago ko simulan yung recipe na yun, yung mga mapapadaan sa channel ko, subscribe nyo muna, Danny Boy Ilocano sa YouTube. Tapos meron din akong page sa Facebook at makikita nyo rin doon. Danny Boy Ilocano din. Okay, itong gagawin ko ngayong recipe, mga ka-Ilocano, pwede rin to sa mga mamis, lalo na sa mga mami dyan na hindi mapakain ng kanilang mga chikiting. Recipe lang. Dahil sa bahay lang makikita yung gagamitin natin sa egg rice. Unang-una, ito yung mga gagamitin para sa egg rice. Siyempre yung kanin na, yung bahaw na kanin. Kilabban nga natin Ilocano, di kilabban mo. At ito ikang runaan nga recipe tata. Nga rekado na. Damit iti nang pagti ko ta itlog nga 5. Taadong kami natin kilabban 5. Tapos paminta, tapos sibuyas kin bawang. Magic sarap. Tapos asin. Tatay kamuti basik nga al-aliana. Aday iti meatloaf. Meatloaf ti usarit. Mabalin mo mga usarit nga kamamis dyan, pwede mong gamitin yung hotdog kung gusto nyo. Tiwain nyo lang siya ng pino. Kaya ang unang step dyan, mga kamamis, unang-una dyan, ilagay natin yung itlog sa kanin. Yun. Sarap. Tapos, halos lagyan natin lahat yung recados niya. Pero dapat itong bawang, pino dapat yung paggayat ng bawang at saka sibuyas. Kasi hindi naman pwedeng malalaki. Yan. Kasi mamaya, mauhulma-hulma kasi natin mamaya yung yun. Lagyan natin lahat. Tapos, paminta. Tapos, magic sarap. Tapos, ilalagay ko na rin tong meatloaf. Kasi itong meatloaf, parang flavor niya ba? Yan. Para mahalo. Pwede rin gamitin talaga yung hotdog. Kung gusto nyo rin, may gulay, gamitin nyo ng pinong-pino yung gulay. Para sa halo niya. Yan. Tapos, asin. Huwag masyadong maasin kasi baka ayaw din ng mga bata ng masyadong maasin. Kapgat yung kunadano ka. Yung. Tapos, para mahalo ng mabuti yan, ang gagamitin ko kamay. Pero dapat siyempre maghugas ka. Di ba? Yan. Ito nga kay Ilocano, dapat mahalo ng mabuti. Yan. Kung gagamitin mo kasi sandok lang sa paghahalo, sigurado yung hindi siya maghahalo ng mabuti. Yan. Para mahalo ng mabuti, kailangan kamay. Ito yung mga batang ayaw kumain ng ng mga sinangag. Ay gusto yung ito pwede mong gawin itong kahit merienda, pwede rin ito. Yan. Haluin ng mabuti para yung mga nilagay nating seasoning maghahalo-halo rin ng mabuti. Yan. Marami itong ginawa ko kasi yung anak ko kasi matakaw yun gustong-gusto niya rin marami. Bitin siya sa isa, dalawa. Yung itlog, depende naman sa paglalagay mo kung gaano karaming kanin. Kasi baka mamaya isang tray yung ilagay mo. Tapos ang kanin mo lang pala, isang pinggan lang. Yan. Yan. Ito yung kalalabasan ng ganito siya. Yung kalalabasan ng maging egg rice natin. Yan. Okay, dahil ito pwede na nating isalang. Okay, mga ka-Ilocano, ito na siya. Napaghalo-halo ko na siya lahat. Lulutuin na lang. Pero sa akin kasi gagamit ako ng cooking tools. Gagamitin ko itong circle para ito yung gagamitin ko panghulma sa egg rice. Pwede ka rin gumamit may mga ganitong nabibili gaya ng mga Star,
moon, para sa bagong design, para sa mga chiting, para mas lalo silang ganahan kumain, mas lalong maingganyo sa pagkain, yung mga may design. Yan. Ito ang gagamitin ko, bilog lang. Kung wala ba, pwede rin. Ikaw, kung anong gusto mong gawin. Ngayon, mga ka-Ilocano, tara na sa kusina ko. Okay, mga ka-Ilocano, ito na ngayon, nakasalang na yung mainit na palayok. Ngayon, lagyan ko siya ng mantika. Yan, mga ka-Ilocano, dahil mainit na yung ano natin, palayok na may mantika. Yan, lalagyan na natin yung yan. Kasi yan, ito yung hulmaan, kailangan mo anuin ng mantika para hindi siya magkapit. Pero pahinaan natin ng yung apoy. Ayun. Pwede na nating ilagay ang egg rice. Yan. Pag ano na siya, pwede na natin tanggalin yung hulmaan niya. Hindi siya mawatak. Yan. Tapos gawa ulit tayo sa kabila. Ayan na siya mga Ilocano. A few minutes later. Okay mga ka-Ilocano, ito na, natapos ko na yung iba sa niluluto ko na egg rice. Ito na yung kinalalabasan ng egg rice na niluto ko kanina. Ayan na siya, oh. Yan. Okay mga ka-Ilocano, ito na yung kanina, ito siya, oh. Yan. Ganyan siya pag naluto siya. Maano na siya, masarap na yan. Lalo na ngayon sa mga bata, maiingganyo sila. Kasi egg rice, parang nilevel up lang yung bahaw na kanin. Yung kilabban nga kunada. So eta, mga ka-Ilocano. Mga ka-Ilocano, ito na yung ano natin kanina. Ako na unang titikim para masarap. Lalo sa mga kids. Pwede ito talaga mga ka-Ilocano. Nilevel up na kanin. Yan. Maraming salamat sa panonood ulit ng video ko. Para sa sunod kong video, mga ka-Ilocano, subscribe nyo na yung channel ko na Danny Boy Ilocano. At sa page ko sa Facebook, Danny Boy Ilocano din. Maraming salamat at ay, saglit lang. Na pinapanood ako ng anak ko, ngayon na papatikim ko sa kanya. Halika dito na ko. Kasi gusto niya, kanina pa siyang tikim na tikim. Ayan, tikman mo yung luto ni Papa. O, dahan-dahan! Dahan-dahan! Murado kanina ka pang... Oh. Hindi ka na makapagsalita. Oh. Ayan mga ka-Ilocano, gutom na yung chikiting ko. Gusto na niyang kumain ng egg rice. Kanina pa niya sinasabi, Papa, kain na ako. Pero maraming salamat at sa ulitin.